siya doon. Ah, big girl na talaga banining namin. Ah, seatbelt na. Hello everyone! Welcome back to another vlog. Today po ay it's already no oras na din? It's past 6. Mga 6:30 na siguro. And we are going out for dinner. Kasi gusto ni Daddy na steak! Tawa naman siya. Magpipink ako. Ngayon ko lang na-realize, wala pa lang akong mga pang-fall na damit. Nakapink naman ng banining. So, kaya magpipink na lang din ako. Yan. Nakapink tayo together. Hindi na naman sali si Daddy. Hindi na naman sali si Daddy. Hindi na naman siya bilong. Are we gonna bring your giraffe, Mishi Beng? Labas lang kami, guys. Kasi ngayon lang yung off ni Mac. So, after natin mag-dinner, ano nga tayo? Grocery saglit. Bili ng milk, ng water, ni Mishi Beng. So, samahan nyo kami to diet, guys. Let's go! Parang magpa-fly ka na, Daddy, ah. Ito na yung diaper bag namin, guys. Bumili siya ng sarili niyang diaper bag. Ito. Ah, pakita mo nga, Daddy. Yan. Pang lalaki. Tapos nakalagay, Daddy. Ayun na niyang gamitin yung black namin na maliit. Mas gusto na niya yung malaki. Tapos, yan. Kasi alam naman niyang siya talagang in charge sa pagbubuhat. Okay. Ito ko sa car seat ng anak. Car seat ni si Beng Beng. Yeah. Yeah. Sit ka, anak ko. We're going out finally after ilang days. 5 days na nasa house lang tayo. Good job. Hey. Hala, Daddy, wala si Snakey. Nasaan siya? Nahanap niya, oh. We have a crinkle toy. But I know you want Snakey, anak. Anak ni Daddy si Snakey. Yay! Daddy found Snakey! Snakey, Snakey! Yay! Thank you, Daddy! Gusto ko ng steak tsaka sana. Steak and pasta. Ito namang anak mo. Nangangalabi. Ito, you want bread? You want bread? Ay, nag-oily. I'll give you bread. Itong bread. Here's the bread. Bread. Sarap-sarap ng bread. Good? Is it good? Sarap. Good job. Tinitingnan niyo yung sarili niya sa You want more? Oh, you will eat mashed potato later. Oh, you will eat mashed potato. Daddy's mashed potato. Oh, here's our appetizer. May time na nag-ano to eh. Na nag-trending. Uy. Is it? It's good. Sarap. Salad. Yung chili nila, galit na galit naman sila sa cheese. Di ba, Orbin? Daming Orbin. Mas maging bago kasi sa sa onion rings. Isang malaking onion yan. Lagay mo na lang sa butter. Okay? That's our food. Daddy, grabe. Ang gutom na gutom ka niya. Want more?
Tingnan mo yung mukha niya na eh. Ang sarap ng mushroom. Oh my God. Sama ba? Ganito yung gusto kong store. Yung parang naluluto na parang sa ano, sa uling. Yung may ganyan na, sunog-sunog. Nag-arsino dyan. It's good, thank you. Mga night shift talaga. Gabi nag-grocery, haray ko. Let's go, Mishi Peng! Let's go! Ay, yung ilaw pala, nakabukas yung mga ilaw namin. Kumot ikaw, ha? Medyo malamig na anak ko, eh. Yehey! Para kahit doon ka sa tapat ng mga ref, hindi ka lamigin. Let's go! About enchanting bliss, falling head over heels, sealed by a true love's kiss. Embers in the air, flickers everywhere, a fire we just can't miss. Now the older I get, the more I reminisce. I want it sincerely, so I'm still daydreaming. I see it so clearly. Tapos niya na yung isa ilalagay din sa diaper bag para hindi mo kayo. Sa kabila ba yun? Mga danong. Apat. Ano ba yan? Yung nasa ilalim ng kinukuha ko. Ito ba yun? Ito kaya, try naman natin ito. Banana ko. Ang una, daddy. Yun na lang naman. Ito yata yun. This? Banana. Still, banana. Still, banana. Go buy onion. And subscribe na lang tayo nyo ng diaper. May diaper ko. Dapat. Gusto mo ako gusto ng diaper na. Good. Relax na. Antok na to. Banining natin. Onion lang, daddy. Tsaka ginger. I need ginger. Ito na nga lang. Ito maniliit para sakto lang. Ay, hindi ko na sinupot. Kailangan naman na. Stretchy, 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 stretchy. Yay! Wow, nagsisit na siya dun. Ah, big girl na talaga banining namin. Oh, seatbelt anak. Si seatbelt ikaw, ha? Seatbelt. Ay! Big girl na talaga. Oh, yung dress niya, oh, terno kay mami na dress din. Hindi pwedeng paluwangan. Ay, wala bang adjust? Ano? Yan. Wow, big girl na talaga. Let's go. Yung Mishi Beng Beng naman namin. Nanonood sa ibang bata. Nasaan na yung plancha natin? Ilalim lang. Wala ah. Steamer yun, daddy. Na-donate sa amot dun.
Sapa. We are done grocery shopping, guys. Hi, naning ko. Uwi na kami. So, pagdating sa bahay ay aayusin lang yung ibang binili. Like, yung mga kailangan nilagay sa freezer. Kalau nagurot ka tapag parkingan, hindi ka pa umabay mo. Bakit? Ay, blood ng daddy mo. Anong lagi? Nakikipag-away naman natin. Nangyari doon. Andiyan ata kasi yung cart ni daddy. Tapos nakikipag-anahan yung mag-park. Konti lang naman yung binili namin. Actually, more on pagkain lang naman ni Mishi. Yung mga binili namin. Bakit? I don't know what is his deal. Anong meron? Mishi Beng! Bakit yung daddy mo na high blood na naman sa parking? Tapos may kakampi pa siya doon na ibang driver. Magkikipagkampihan siya sa mga Meksikano. Lalabas ka rin, makikipagkampihan ka rin doon. Ba't ano meron doon? Ganyan din, di ba, GMC? Yung pangalawa? Nag-park siya, tas alis lang din siya. Sumurot nga ka. Let's take it easy, boy. High blood ka kasi din. High blood daddy mo, no? Taas kasi ng cholesterol ng kinain kanina. Hala, nag-uubo. Nag-park in Jay Dore Ajay kaabay. Jay, inoccupy na. Layuan mo yan, di. Kasi madidisgrasya tayo sa ganyan. Ano mo na, bati na ta. May tumabay daw sa amin na high blood to. Na high blood ng daddy. Tapos kakaiba siya mag-drive, oh. Parang umano pa siya sa linya. Ano ba Ajay kaabay, Ajay black na truck. Kuranan 2 by Jay. Tinatapik ako ng anak mo, de. Sabi niya, ay, huwag mo na ikwento, mami. Nakahay siguro yan. Ba't ganyan yan? Or lasing kaya? Timot ngarot mo ba, di ba nag-park lang? Feeling ko natakot yun dun sa pinagganon ng Meksikano, kaya siya umalis. Instead siguro na mag-grocery, alis na ako. Sabi niya, may Meksikano dito, baka awayin ako ng dalawang to. Meksikano tsaka Asian. Sabi niya siguro. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your